could you be the one? Shh. Good, good. Good, good, could you be the one? Hi guys, hi mga kabawan, welcome back to my channel. It's me again, Maki Tasoy. So for today's video guys, we're going to we will be having a vaccination at SM Manila. So guys, matagal na kami naka-schedule dito, pero na-extend lang, na-postpone po yung schedule namin. Ayun nga guys, habang nagre-ready kami, so hindi pa naman tapos lahat. Nag-ayos na sila lahat dito at wala pa yung kasama namin. Pero on the way na daw sila. Ayun. Antayin na lang po namin sila, tapos kakain na kami, tapos pumunta na kami ng mall. SM Manila po yung vaccine. It's already 4 AM. 4 AM na po. So dapat mga before 5 doon na kami sa SM, sa mall. Okay guys. Kagabi, sinek namin yung schedule ni Manila City na meron nga daw schedule for ngayong Monday. So kami mga stay in dito sa office, kasama yung mga nasa ng mga nag-uuwian na ayun nga, schedule namin today yung vaccination namin. Ayan, umaga kami nagising 3 AM. Asan na? Dito na siya didiretso. Ayun, yung iba, dito na didiretso sa office para sabay-sabay namin pumunta ng SM. So, 3 AM kami nagising dahil mahaba daw po kasi yung pila dun sa mall. Sabi nila, pag pumila ka ng 3 AM doon, matatapos ka ng 12 PM. Dapat, ready ka, nagdala ka ng biscuits, water, or ano man, para hindi ka lang gutumin doon sa pila nyo. Kasi mataba po talaga yung pila daw doon sa mall. So, yun. Nakaready naman po lahat kami ngayon. Waiting na lang kami sa mga kasama namin. And then, alis na kami. It's mga 4 na. So, dapat mga before 5 AM, doon na kami sa mall para pumila na. And guys, yung vaccination kasi is required po ng company namin na magpa-vaccine kami lahat dito para for our own safety naman po. And guys, keep watching guys. And guys, medyo madilim pa po. Hindi na tayo maglakad-lakad. Guys, dito kami sa SM. Ano ba yun? Sa SM. Punta na kami SM. Okay, mag-vlog ka dito. Alala ko pa malapit na mag-basket dito kami. Dito kami yung buong entrance. Ay, sarami yung entrance. Nalakad daw sa Ito po yung City Hall. City Hall po ito guys. SM Manila City Hall. dito tayo ngayon. Ito yung ano, yun yung KKK. What is KKK? Ito yung City Hall. Ayun ang KNK. Ano yung kataas-taas ang kagalang-galang. Hindi, KN. Ayun City Hall. And guys, makikita nyo guys, wala pang tao dito sa SM. Sarado pa kasi. Kami magbubukas ng SM. Yun o, nakatatawa. Pero sa likod daw yung ano, yung entrance ng mga magpapabaksin. Dalan kami dito. Dito tayo dahil. And guys, yan sila. Kasama namin. Sa likod daw po yung pila. Di namin sure kung mahaba na yung pila ngayon kasi 5 na.
So, let's see guys. So, malapit na kami sa pila na, sa likod ng mall. Dito na kami sa parking daw. Parking daw po kasi yung pila. Diretso na po natin. Yun na po yung dalawa namin kasama guys. Ayan. Sila Kenneth tsaka sina Arnie. Morning Arnie. Morning! Tarap-tarap. Kung nakapila na po kami. Init nga, ang init. So, yan po nakalagay sa elevator. This elevator is only for people with disabilities. Perhaps naman as sarado po kasi ito. Reminder. A few moments later. Ito yung pila guys. Ay, sobrang haba. Pwede pa kayo makatulog dito. Haba. Sa bandang dulo tayo. Ha? Mainit guys. Buti naman kamay pa. And guys, dito na kami sa loob ng mall. Ayan. Punta na kami dun sa pila ulit. Sa, di ko alam, saan ba yung pila? Ah, sa may cinema. Cinema mismo, okay. Yun guys. Yung mga kasama naman sa likod. Guys, nasa step 2 na kami. Yun ay yung counseling tsaka screening. Yan, malapit na kami sa katotohanan, guys. Okay. Monitoring area ka muna. Hi guys, kakatapos na po namin magpaturok. Yan. Sakit. Sakit? Ano feeling? Nakabakuna dress pa naman ako. Ano tinurok sa'yo? Anti-rabies? Joke lang. Pagpataba. Yan guys, so monitoring pa kami ngayon. 15 minutes daw. Kung may mga side effects pong mangyayari sa amin. So, tingin ko wala naman sa akin. Ayan guys. After nito, uwi na po kami. Hi guys, ayan po, nakatapos na po namin yung vaccine. Sa labas na po kami ng vaccine area. Ayan, so ayan po siya. Tinanggal ko na po yung okay na po. Hello mga Kaabaw. So, nandito tayo sa office. Kakauwi lang po namin. And ito nga, check natin yung ano yung mga possible na naramdaman nila after vaccine. So ito po si wait lang. Okay. Si Miss Ria po. Ano po yung naramdaman mo ngayon? Maliban sa puyat, walang tulog, Ang bigat ng braso. mabigat sa braso. Ayun lang. Oo, yun lang. So, check natin bukas kung anong pwede pang mga side effects na mangyayari, no? Okay, sige. Thank you. Bye! Eh po yung side effects siya, nakakaantok. Miss G, I want to ask something lang about vaccine. Ano yung feeling mo ngayon? Parang nakapanghina. Napanghina. Nakapanlambo. Ayun. So bukas, check natin bukas kung ano yung possible na magiging side effects niya. Kaya nga. Okay. Sige, thank you, Miss G. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. And guys, abangan nyo po yung part 2 ng vaccine namin or yung
magiging side effects po ng vaccine sa katawan namin. Ayun mga kabaw, bago lamang kayo sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. At mag-comment na rin po kayo below para po updated kayo sa videos na i-upload ko. Lalo na po ngayon sa part 2 ng vaccine natin, okay? Okay guys, thank you mga kabaw. And please support my video. Thank you. Good, could you be the one?